No watermark Ayan, yet. dito na ako guys ulit sa aking mga pinsan. Tago ng tago naman si ano. Si Let. Uy, may pa-ring light. Ganda. Diba? Para siya lang. Yes. Duwatius. Ayan mo, Let. Ipunin ko yung mga makeup ko pa doon bibigay ko sa'yo. Go! Hindi naman tayo nagme-makeup na. Pero ta-transform niya daw ako. Di mo baga, oh. Yes, diba? Mga ano yun, mga galing yan. Kaya, pinupush ko talaga sila. Ay, dito pala mga ano mo. Hello! Gusto ko naman na si Sexy. Sino yung isa? Yung kanina? Sino yun? Hi! Welcome back. Hello! Welcome to my channel. Sabi niya. Hello, welcome to my channel. Hindi ako magla-light na medyo i-heavy ko ang makeup. Sure. Sige. Kahit anong gusto mong go. Papahirap ko sa'yo ang mukha ko. Charot. Excited! Ayan. Start na pala tayo, guys. Ayan. Ina-curl niya na yung hair lalo ko. Para bukas sabi ko, curly-curly. With assistant. Ano name mo? Romeo and Juliet. Ayan. Ayan. Kulutin niya muna daw yung hair ko bago yung makeup. Yes. Sana ulag ko po. Di ba nang? Sana wala ka focus. Oh, kala ko ba iinom tayo? Chemo man na. Sa ano naman ah. Hi! Ito may ano to. Lagay ko yung ano niya. Yung... Mic Up banggitan mo na. Studio. Mic Up. My YouTube channel is Mic Up Studio. I made random vlogs. Ayun. Panoorin nyo. Lagay ko din sa ano comments sa description box. Ako RC Glow. Soon pa lang. Yan siya. Gagawa siya ng ano. Vlogel yun na ano. YouTube channel niya. Ano Next time sa'yo? Mati magwa kita mag-challenge kita. Ay, sure. 5 minutes makeup. Oh, sige. Talo muna ako niya. Hindi ako marunong mag-makeup eh. Ikaw na makeupan ko. 5 minutes lang kayo kamantay ka. Okay, sige. Challenge. Hanggang kailan kayo dito, Ate Ma? Hanggang ngayon na lang. Bukas uwi na kami umaga. Dulog-dulog ako ng contact. Gato talaga to. Teka lang ha. Naiyak pa ako. Before, may iyak-iyak pa. Ayan, game. Okay na ba, Jomel? Ganyan. Medyo Sure na. move. Amo kaya rin na-answer mo lang mag-focus. Hindi, paano? Focus pa? Hindi, paunan mo, Patras? parayon mo niyan. Ha. Oh. Sige pa. Kita Sige pa. Laro na camera Ayan. mo. Hindi ako sa ridara. Ay, tayo mga extra dito. Okay. Game na, guys. Mag-primer kitang camera. Pigit. Ako pala nagkakiray. Explain mo yung ginagamit mo. Aray, primer mga mi. Bilis na practice niya kasi to, guys. Gawin mo na yung... Sa mga Primer box muna na. NYX. Yan. Diba? Focus ba? Amo na, beb. Primer. Naman yun ako maraisi pa sa makeup at tumag. Tada pa man ako proper training. Tapos mga semen na. Okay lang yun, yung alam mo lang. Wala ba daw siyang ibang alam sa makeup? Kasi wala siyang proper training. He is applying primer. What is the name of the primer? NYX. NYX. Ayan, Mga ano lang perfect. Mga self-taught Focus lang. na. Ayan. Oh, YouTube. Studio perfect. Photo loving primer. Ayan. Sa YouTube lang sila din ng ano eh. Na tuto. Okay. Next is foundation. Foundation. Baka bakla ito yung boses. Maybelline. Mag-focus ka. Baby girl. Mami.
Okay na, focus na. Sige, edit naman natin yun. Go edit. $10,000 po yung bayad niya sa amin. Ride for today. Tikit lang. So, he is applying now. Di ba mo na lips mati-mati? Yan. Ayan. Focusing is very aggressive. Charot. Super Stay, Maybelline, New York. Ayan. Magtagal focus na focus. I like the black way. Pag ikaw mag-makeup sa diri mo, Sisay. ika, Ano? dapat nag-wake ka model o sa diri mo kaya mo makeup. Ano? Hindi, yun na lang ano, Lugan. gawin mo din pag Yun sa nag-vlog taas. ka na. Sabi ko sa'yo, may maganda ang camera pag nagme-makeup ganyan kasi maano talaga kung yung foundation is something like a skin tone or not. Kasi mo na naging mood siya. Really, paligo. Ano siya, passion mo talaga? Yes. Eh di bali di mo. Hobby, gano'n. Paano ka nag-start na mag-ano? Dati decorator ako. Oo nga, nag-ano din pala sila guys na Kasi sumuko na ako kasi masyadong mababa yung decorate sila ng mga venue, sa mga kasal, yung gano'n. Tapos, paano ka na sa makeup, gano'n? Paano mo nagustuhan? Paano nag-start? sa mga friends ko. Dati watch na ako sa Netflix powder. Ano yung pang set? Yes. Tikit. Pag mga makinis daw ba yung mga powder? Yes. Minsan kaya na iba mga nibulak-bulak. Tingin sa taas. Mga ilang oras naman yung makeup session mo sa mga bride. 4 hours. Oh my God. Yeah. Dapat kaya ako, dapat na matagal yung preparation. So he is now applying a highlighter. The name of the highlighter is Tadaan! Wizing, baking, Baking. I'm so sorry. Lap trip to gano'n. Loose powder. Baking pala, baking. May baking soda. Ayan, Baking powder. Baking powder. Kahit ano basta maka-highlights lang kayo, charot. Kahit mga makeup pa. Nakakaano. Anong pangalan ng ano siya? Di ka tada man talukab, dapat sa'yo makuha ito. Full mo. So, ayan, this palette eyeshadow is, the name of this one is TAft. Hindi ako naka-prepare, talaga tanong sabihin talaga ako. Kung makeup na. Sabi mo na kasi kung may makeup tutorial ka mga transformation. Sasabihin mo yung mga mga ginagamit. Ako ready. Kaya mo yan. Parang paano yung camera natin. Ayan. Sa kanya, ayoko. Ano nilalaro mo lang yung kulay?
O Blend iniisip ka lang. na agad na ano. Pa-safe tayo ngayon. Brown lang, tapos dark brown. Tingnan natin para makita yung ano. Face na muna. Oo. Dito sa ano. Ang pero parang... May ano pala siya. Yan, ganyan lang. Para ano. Pero mabotad ko lang doon sa mga. Ang bait ni Cara daw yun. Talent face ko na. Pira? Trio. Oh my God! Grabe! Oh, promise, lumatay. Pikit. Effort mo lang doon. So, grabe yung shooting niya ito ng big girl. Base man, iba man yung pag-usipan namin. Effort ako sa big girl makeup. Sabi, nag-subscribe mo ako. Tapos, nawala yun, na-erase. Ba't na-ere? Nabaha. Visit? Charot. Hindi, nagbang ako ng channel. So, first time ko ma-makeup na. Pikit. You look like a Barbie doll. Sure. The living Barbie doll is here in Wellcome Sur. Chisera pa si ano. Hindi ka siya. Ikiyan mo sa amin na. Hindi, balik kami. Na F ko guys, na mini-makeup pa lang. Bili ko price ako. Kain mo na. Teka, kainin ka na tayo. Pikit. Tubig? Sure. Sige, bili na kayo. Ang gusto nyo. Chain lang muna sa mix man. Mule, bilan nyo ako mule. Kasi dito sa probinsya, uso lang yung mix. Mga Hindi, Pwedeng lang iran-irali mo para makita eyeshadow. Me? Mule. I mean, Pikit. oh, ticket. Yan lang. Pag-bet mo mag-book tayo glitters. Pikit lang sila. Hair color. Ano ba? Iinom ba kayo? Dali ka na, dali na. Ako na. Basta mule. Sa akin. Ako pas na kami. Ano ba? Go. Pikit. Nakikita bawat detalye. Inabutan to. Ito mga pinagtanggal na kapit. Isa kanya pinatulong sa among kunat to. Tanggalin lang to. Muha na ko to. Kinamot mo talaga din. Minsan kasi kailangan ng ano. Mas magay ka glitters na kamay. For the information of everyone, yung makeup artist po niya is nag-makeup na sa GMA. Pwede ba kayo? Na-makeupan na po siya, na-makeupan na niya si Cara David. Pikit. He is now applying a liquid eyeliner. The product that he is using is... What product is that? Wait lang. Pikit lang. Apron skin. Water pen. Ayan pa ang ginamit na liquid eyeliner. Pikit lang. Na-zoom.
April Skin. Liquid eyeliner ang ginamit niya. April Skin. And now, he is applying mascara. Hindi po yung ginagamit sa mascara festival. Hindi mascara sa makeup. I think it is Maybelline again. Bukla daw ito yung pikit. Wala pumagot na yun. Kaya kami pikit natin mo. Sugutan. Sorry na sis. Ingat lang. Yung gagamitin na false eye is 3D. Ayan. Dimsen ang pangalan ng false Bukla eye. daw. This is 3D. Pikit. Ayan. Dimsen ang pangalan ng false eyelashes. Bongga naman nyo. Go na. Walang very light. Isa lang ang Pikit. Ano oras labas natin mo? Dili na ito tanggal. He is applying gel liner. Ang shade niya is brown. Is medyo lighter na. Brow powder. Ay, sorry. Eyeshadow. Brow nga, hindi eyeshadow. Anong Brow tawag? powder. Mami, maranaya, mami. Naliw left me. Not right. Pikit. Pikit na, mami. Conjugal. Pikit lang. Baka pili ko masyunggal yan later. Pwede mo rin sabi. Siya mo. girlfriend. Hindi mo like yun, oh. Mulai, magaling ka din ay siya. Denote. Denote is my face. Oh, yan. Mami, yung pagugutan man. Kuha ka na ng Yan, ma'am. isang extension. Extension man. Ginagamit yung isang Ang mga gamit. Sa daw na lang yan. Oo, isa lang ba? Buto ka false sa'yo. Eyelashes. Pikit. Kita ka kulot-kulot mo na yung pupong. Huwag man nga naiiwan yung extension mo na pa. Magsubli kita kay inay mo kasi. Sa pilay. Sino? Alin? Brown. Pero ba kanina? Oo. Medyo matangos. Well, kung ano.
are my beacon. Saan yung background eyeshadow? Dapat nakakuha. Ana, kamo nyo na type. Yan! Oh my gosh! Sino to? Charot. Ayan, patapos na tayo guys. Nasa Your makeup is very dramatic. diba? F na F ko naman yung ano, makeup. Kaya mo pa na yun. Napikulog na yung kambing. In fairness, ang ganda. Oh my gosh. Kasi sinisip ko na ka. Ay, kaya ba ko magbura yung ano, foundation? Very bright. Very bright. Joke lang. Mamaya yung ano na guys, yung finished look na. Actually, finished na to, di ba? Yung hair na lang. Ha? Nice. Pa-highlight. Gura na mo tayo. Hi! Ayun, tapos ako yung pictorial guys. Sabi, nakakapagod talaga yung artista. Charot! Ito yung ano, final look. Kaso nag-red na ako eh, kanilang work, hindi ko na ano, na-vlog. Ayun, and single nag-vlog na. Delay na yun. Ano ba? Di ba tapos na tayo yung pictorial? Hindi naman. Tayo. Ganda naman. O, tama na yung ga. Pagod na ako. Yan, nagpitan time. Tapos na po ang ating makeup stash. Haggard. Haggard. What would you better Aking Makeup artist. Uy, ano ulit yung ano mo yung... Wala pa naman. Wala pa. Facebook lang. So, ayun, sa mga gustong magpabook. Ayan, i-share ko yung sa Facebook guys, yung ano, Facebook page niya. Tapos gumawa ka na ng ano, YouTube channel. Ayun, nakapagod. Back up na, yay! Tapos na po kami guys. Ayan, buhay artista. Charot. May dahil naman basher. Tinggera ka talaga, no? Artista in one day. Ay, di ba rin one day? Yan mo minsan. Tigpitan time. Nakapili ka na? Nasag mo na lahat? So, ayun guys. Ilaw na lang sa cellphone ko yung ano. Charot. Ayan, sa ano na ako maghihilamos sa Meral na stay namin. Nakasama ko si Inga at saka si Christine. Hi guys. Sa si Christine. Di ka kita. Yan. Ayan, hatid lang daw nila kami. As if namang ano, di namin alam yung pupuntahan namin, di ba? Tapos si Mark. Mark, sabi na ito mag-ano siya eh. No mo, hindi naman natuloy. Anyway, nag-enjoy ako. Thank you to so much, Nan and Let. I mean, Let pala. Si Nanan kanina lang dumating. Tapos kay Jumel sa ano, Sangkavaklaan kanina. Thank you! Ayun.
Ganda. F na F ko talaga.